Dito kami ngayon sa Karanglaan. Aakyat kami ng easy. Oh! Ito na. Walang kurilo. Walang ilaw. Wow! Ay, ba't pa na ito? Anong gagawin dito, ma'am? Solar din. Oh. Parang gusto ko na mag-picture, ah. Oh. Mount Kitoy. San Isidro. Entrance. Mount Kitoy. Yung pala, iba't pala. Bawat Range. San Isidro Mountain Range. Kitoy. Eryang. Sunrise. yan naman yung araw. Ayun nga eh. Araw. Butas. Hey, the sunrise, the clouds. Hey, thank you. Let's go. Meron na bang ano? Saan sa lagay? May liguan dito. Ito ang continuation ng Pantol River. So yung waterfalls dyan, may tubig. Nice one. Tapos tumalan din naman yung lalaki na isa. Tapos sasabihin nila, kumuha ng motor. Daan ng tubig ko sa naman. Mag-shortcut kami dito. Same destination. Nagtagpo dito. Red soil. Handa oh. View here. Parang easy lang yan, ha. Wow. Good morning. Nandito kami ngayon sa, actually part ba ito ng Giset. Opo. Galyon, Pangasinan. At ang kinatatayuan ko ngayon ay tinatawag niya ng Mount Alin. Okay? Yung nasa harap ko doon, nandun, no? Pero brown siya, hindi masyado makita, yun yung Mount Balintuo. Dito na part, ito dito sa kabila, yung tinatawag nila doon, yung nandun yung solar, Mount Danak o yung Susong Dalaga. Ang ganda. Ito yung Mount Caltex, sinasabi nila. Dito naman sa kabila, ito yung pupuntahan namin, yung Easy. Ano pang isa? Binmantal. Itong bundok na ito, kung makita nyo, yan yung Mount Timothy. Doon sa kabila, excuse me mga boys ha, yung dito sa kabila, yun yung Mount Eryang
Naakyat ko na rin yun. Ang sunod nun, Titoy. Tapos, ano nga na isang isa? Carlom po, Carlom. Ito yung mga bundok dito. Ano makikita mo? Pag dito kayo nakatayo sa Mount Allen. Good morning. Ito yung aso, apat pa. Wow, nice ang view. Clouds. Yan ang pupunta namin bundok. Mount Easy. Ang akitin namin ngayon papuntang Easy ay Mount Abala. Mount Abala. Wow. View. Yan, see? Yung harap niyan ay Caltex, Mount Caltex. Nandito kami sa Mount Abala. Ibagay niyo. Here, dyan. Nadalan tayo? Grabe yung daan nyo Sobra. Yun po namin Mount Easy pero Diyos ko hindi po easy ang daan. 99% po assault. Tunnel. Binmantal. Ang tinatayuan namin ngayon ay ang Mount Binmantal. Galing kami doon sa Mount Abala. So napunta na kami dito sa Mount Binmantal. Diretso kami sa Easy. Parang hindi siya easy. Pagtapos nyo na po. Tapos, pang picture na. Wow. Kalas agad pagkatapos. Nag-iba na yung ano dito, klima. Sobrang lamig. Ganda. Okay, go. Ayan na, nagbilang na. Yes. Yung daan po ng Mount Easy, malamig na. Okay na. Dito sa Soto TV Daan dito, pero dito kami sa right side. Easy. Plantasyon ito dito ng bulo. Kung bibili kayo, ang bawat isa ay nagkakahalaga ng 3 pesos. Assault lahat, assault. Ay.
Yan ang Mount Danak. Makikita mo pala dito pag nandito ka sa Easy, Mount Easy. Ang challenging part. Yung wala ng daan. Simula ng pagbubutas namin ng daan. Naman. Dito ang dinadaanan namin. Wala kaming direksyon. Grabe ang challenge namin dito sa aming pupuntahan. Gapang-gapang dito sa... Ano nga nagtango dito? Ingat. Gapang. Sige boy, gapang. Okay. Yoko. Medyo siya kahirap, pero challenging, maganda. Okay. Linis din, kung may time. Challenging ang trail, ha? Yan. Puno. Matindi ang tinik nito. Ito po yung mga nawawala sa bundok ng Easy. Ginutom. Sarap kumain. Sa kalagitnaan ng ayos Mag-reply mamaya sa mga... Pagkatapos kumain, tuloy ang hard trail. Human GPS. Ito yung sinasabi namin, human GPS. Hindi na namin makita kung saan na yung mga bundok dito. Saan direksyon na kami. Narating na rin namin ang tuktok ng Easy. Hindi talaga siya actually easy. Kasi iwawala-wala ka pa bago marating ang tuktok. Coronavirus daw to. Naman cute. Ang Mount Easy. Ito. Ano ba to? Pantol Waterfalls. Yan ang view. Okay. Yan yung sinasabi ko mahirap naman kami galing kanina. Dito daan namin. Matindi po ang karanasan namin pababa. Slide sa mini bamboo forest. Okay. Yes. Ina tayo dito tagoy.
Pian. Dahan-dahan lang ha. Doon tayo sa banda ron. Ay, bawal yan na doon. Bawal tan. Hi everyone, nandito kami sa Mount Pila. Nahinto kami bigla dahil may nadaanan kaming bahay ng bubuyog. Kaya nabigla kaming detour. Nag-aabang tong mga to kung kailan kami atakihin ng bubuyog eh. Nabudol po ako. Nabudol. Tapos ang babatong ginagawa namin. Hindi pa to sa mahirap sa lahat ng mahirap na daan. Hindi pa to sa namandiraan. Okay, slide. UPS. Wala na, 99 na to. Ay, sa wakas. Sa wakas, nakarating din. Naabot din namin ang sapa. Refill ng tubig. Kami ng tubig. Oo. Dito oh. Bakit walang madaanan? Ha? Madaanan yan. Nice ang view dito. Oo, malalim to. Maganda to. Maganda dito maligo pala oh. Na ako napuntahan to. Hanggang dyan yung tubig. Careful. Kaya yan. Upo. UPS. Okay. Anong ginagawa mo? Nandiyan na makalas! Bakit? From river. Pauwi na po kami. Sabi ang assault dito. Lusong. Super. Ang ganda. Wow! Yung post na wala. Paalis na yung barko, ma'am. Di ba nadaan naman tayo dito? Oh. Kaya pala walang dumadaan dito. Hindi pala to ah. Ay, mababaw. Masarap maligo. Merienda namin to ng panghapon na dito sa gilid ng waterfalls. Ang mga kakain. Tingnan nyo ang view namin dito. Nice one. Uwian na. Uwian na.
again.